Good day! Are we digitally ready? This is a question that teachers and learners are probably asking right now. With the advent of DepEd's Digital Rise program, the Open Educational Resources, or OER, was woven together and finally realized. This project prioritizes the necessity to enhance the digital literacy skills of every teacher and learner in the country. Our OER mission is to connect the disconnected. OER is indeed an innovative initiative with a lofty aim to get disconnected schools and last-mile schools connected through ICT even without an internet connection. It is designed to cater to the need of these schools for interactivity, digitalization, and delivery of 21st century skills that will ensure that every learner is future ready. Join us in another training workshop and learn more about open educational resources, whose primary purpose is to provide support and assistance to learners and teachers in this rapid advancement of technology. Our goal is to build and strengthen the capabilities of public and private teachers, school heads, and supervisors by teaching you to create and design interactive, localized, and contextualized instructional materials for teaching using basic, advanced, and proficiency software and tools. Surely, this will be another exciting and engaging webinar training workshop. Together, let's all rise amidst this crisis. Para sa bata, para sa bayan, para sa guro. Sulong, ito kalidad! Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Yes, hello, good afternoon and welcome to our DepEd Online Tutorial, ang ETUlay program. Kasama nyo ngayon si Tutor Abhila pasamantalang hahalili sa ating Tutor Mark para sa ating Mathematics 4, Quarter 4, Week 7. Ayan. At bago ang lahat bago tayo magsimula, huwag natin kalimutan i-like at i-share ang ating DepEd Facebook pages, ang DepEd Philippines, DepEd TV, DepEd Tayo at DepEd Edtech Unit. At huwag din pong kalimutan na mag-subscribe sa ating official YouTube channel, ang DepEd Philippines, DepEd TV Official at Educational Technology Unit. Palambing na rin po, pakilike at pakishare ang aking personal page, ang Simply of Hill, ang Samal National High School Annex Official at DepEd TV 1 Bataan Production Team. Muli po, isang magandang hapon sa ating lahat and welcome to our Friday Math Talino Day kasama ang inyong Tutor of Hill para sa Mathematics 4. Bago ang lahat, batiin rin po muna natin ang mga kasama nating online viewers na nanonood po ngayon sa kanilang mga tahanan, kila Josh Lacre from Tuktukan, Giginto, Bulacan, Tuktukan Elementary School, Grade 4, Apolinario Mabini, kila Shai Masen Gablines, kila Lexer Riley Javier from Tila Payong Elementary School, kila Ray Tabanera from Aklan. Hello, magandang hapon sa inyong lahat. Kila Mika Mariel Bernardo from Tuktukan, Giginto, Bulacan. Ganon din kila Sai Rivera, kila Lexer, kila Kyle Mirasol, Kian Inostro, sino pa mga kasama natin? Ayan, sila Maher Adrami from San Jose Elementary School, SMB Malbar, and Aquino, teacher kay Ma'am Marifi
Antonio, magandang hapon din po. Kay Josh Lacare, magandang hapon. Ayan. Kila Kyle from Jusado P. Makapagal Elementary School. Kay Angel Safra, same. Hello, Tutor Jessica. Good afternoon. Thank you for watching. Kay Princess Capello from Carulay Elementary School. At sa lahat pa ng mga kasama natin, ayan, kila Gregorio Elementary School. Gregorio del Pilar pala ang section ni Angel Safra. Kay Mahar Adrami naman is pabati kami dito tatlong magkakapatid mula sa San Jose Elementary School SMB, Abdul Basit, Abdul Gani, at Nursulim Adrami. Ayun. Tama ba yung pagkakapronounce ko ng pangalan ninyo mga anak? It's Abdul Basit, Abdul Gani, at Nursalim Adrami. Magandang hapon sa inyo dyan. Okay. Good afternoon din kay Kian Anthony P. Enostro. Kay hello po, Doc RJ Calaguas from Magalang, Pampanga, ang ating tutor RJ, kay Alonso Noah at kila Maria Margaret Adaya. Magandang. And Princess Capello, good afternoon din. Ayan, nabati na natin ang halos lahat ng kasama nating online viewers. At ngayon naman ay magsisimula na tayo para sa ating ikapitong linggo para sa quarter 4. Ayan, 2 weeks to go na lang mga grade 4 learners at matatapos na natin ang school year ng matagumpay. Okay na, ipakita na raw natin ang ating module ngayong hapon na ito. So, ang ating pag-aaralan para sa ating quarter 4 module 7 ay tungkol sa recording favorable outcomes and solving routine and non-routine problems in a simple experiment. So, kapag sinabi nating favorable outcomes, ano ba yung posible na maging kalalabasan ng ating gagawin? So, sa buhay, explain na natin ng konti kung paano natin i-relate to in a real life situation. Sa buhay, di ba, may mga decision tayo. I understand, medyo bata pa kayo, grade 4 pa lang kayo. Pero may mga decision na tayo, like say for example, ano ang bibili nating damit? Kulay asul ba o kulay puti? O kulay itim ba o kulay puti? So yung mga pamimili pa lamang ay isa ng pagdidesisyon yon. So dito na ngayon pumapasok yung ating pag-aaralan. Kumbaga, ano kaya ang mangyayari kung sakaling ang pipiliin kong damit ay kulay puti o kaya yung kulay itim? So doon natin pag-aaralan, ipapasok natin mamaya. Hello Gabriel Kirubin watching from San Agustin Elementary School, Quezon City. Magandang hapon. Yon, sabi ni Shai mag-send Gabriel probability po. And the Sofia Perolina, magandang hapon din. Okay. So may probability daw yung mga posibleng mangyari. Tuloy natin. Ibaba lang natin ng konti ang ating module ha dahil by the way, pasalamatan lamang natin ang ating module, module reference, ang Region 7 ng Negros or Occidental. Tama? Region 7 Negros Occidental. Okay. So what I need to know, ano nga ba yung mga kailangan natin? Ano ba yung layunin natin ngayong hapon na ito? So una, records favorable outcomes in a simple experiment. Example given, tossing a coin or spinning a wheel, etc. And of course, solves routine and non-routine problems involving a simple experiment. Ayan, may tanong dito si Tutor RJ, ano kaya mangyayari kung siya ang pinili? Malalaman natin ang kasagutan sa pamamagitan ng experiment, Tutor RJ, kung magto-toss coin ba siya, kung halimbawa napunta sa head, pipiliin ka ba, o sa tail, siya naman ba ang kailangan mo ng i-let go. Ayan, ipaubaya mo na, sabi ni Tutor Jessica. Kayo talaga dahil week 7 na, mga ano na kayo dyan, mga nakaabang na kayong para sa ating summer camp dinaig nyo pa ang ating mga students. Ayan. So what I know, pag-aralan muna natin ulit, mag-review tayo. Write S if the following is sure to happen, L if likely to happen, and IM if impossible to happen. Ulitin ko susulat daw natin ang S kung siguradong mangyayari, L kung posibleng mangyari, or IM kung hindi talaga mangyayari kahit kailan or kahit anong mangyari, parang ganun. So number 1, father wakes up early, he will go to work. Is it S, L, or IM? Sabi ni Mariel Bernardo, the answer is S. Sabi ni Angel Sapra, S din daw. Sila Kian Inostro, S din. Sila Mika Venturanza, S din. Ganon din sila Angel. Si Dang Torres, S din ang kanilang mga kasagutan. So that is correct. Very good. No? Ang ating kasagutan ay S. That is correct. Sure to happen, di ba? Pag gumising si tatay, usually, dahil kailangan niyang, dahil papasok na siya sa trabaho. Next natin. The baby cries, he wants milk. The baby cries, he wants
milk. Ang number 2 ba ay S, L, or IM? Ano ba ang number 2? The baby cries, sabi ni Maher Adrami, S daw ang kanilang sagot. Yan, S kami po. Sila ay tatlong magkakapatid. Ayan. Sabi ni number 2 daw is S. Number Gabriel daw 2S. Sabi naman ni Angel L. Sila Mika, may iba-iba tayong kasagutan, no? S din sila Tutor Je, sila Josh Lacre. Magiging ko dito, magiging subjective ako ng konti dito. There are two possible answers. Pwede ito maging S dahil syempre, ang tendency, di ba, kapag umiiyak ang bata, gusto niyang ng gatas or gusto niyang dumede, di ba? Pero pwede rin kasi siyang maging L lang dahil meron din namang iba't ibang dahilan kung bakit umiiyak yung bata. Baka mamaya umiiyak yung bata dahil may kumagat na langgam o kaya naman umiiyak yung bata or yung baby dahil let's say umihi pala siya at basa na ang kanyang ikangay diaper. So pwedeng ganon. So maraming pwedeng mangyari. So I'll give two possible answers. Pwede itong S, pwede itong L. Ayan. Sabi ni Dan Love, nag-iisip siguro si Dan Love. Yan. Ano bang iniisip mo, Dan Love? Pwede mo naman i-share. Ayan. Okay, number 3. One day, the sun will set in the west. Ano ba ang ating sagot sa number 3? Kyle Mirasol, sabi niya, letter L din daw. Oh. Pwede wala si Mami, sabi ni Tutor Jessica. O sabi ni Tutor Jessica, pwede raw wala si Mami, kaya daw posibleng umiyak si baby. Pwede, no? Tama, Tutor Jessica. Ang dami talagang possible reasons kung bakit pwedeng umiyak si baby. Okay, number 3 daw, sabi I am, sabi ni Gabriel Kerubin. Gaya din ang sagot naman nila. Ayun, di ba? Sabi kasi, the sun will set in the west. Ano ba yan? S ba yan? Is it I am or L? Ito po ay S. That is sure, di ba? Dahil sumisikat ang araw sa east or the sunrise at the east while the sun will set in the west. Di ba? Laging bumababa, laging nagsa-sunset sa west. So it surely happen. Nalito siguro siya, sabi nila, sa bubo sumisikat, Tutor of Hill, laging sumisikat ang araw sa east or sunrise at in the east while sun will set always in the west. Ayun, sabi nila, nalito ko dun, Tutor of Hill, okay lang yun. At least, ngayon, natatandaan na natin, sunrise is o sa silangan at ang sunset ay west o sa kanluran. Very good sa lahat ng mga sumagot ng S, kila Princess Capello, kila Mika, kila Josh Lacre, kila Kian. Ayan, magandang mahusay na pagkakasagot. Number 4, Mount Canlaon can be found in Canlaon. Tama kaya? Mount Canlaon can be found in Canlaon. Is it S? Is it IM? Or is it L? Yes, that is correct. Sabi ni Gabriel, na-overlook ko po ang tanong. Hehe, okay lang. So next time, careful tayo ha. Mount Canlaon can be found in Canlaon. Is that correct? Very good. That is S. Sure, di ba? From the name itself, Canlaon, ibig sabihin, ang Mount Canlaon ay matatagpuan sa Canlaon. Kaya naman S ito. Punta tayo sa number 5 question. Ang ating number 5 question, Quezon City will again become the capital of the Philippines. Quezon City will again become the capital of the Philippines. Tama kaya ang kanyang sagot? Tama ba? Ano bang mga sagot niyo? S daw ang sabi kanina sa number 4. That is correct. Tama mga sagot niyo sa number 4. Ang number 5 daw, yan, number 5, that is L, di ba? L, pwedeng L, that is correct. So I'll give the answer for number 5 na L, okay? This can be likely to happen. But however, I'm sure din naman S na, that is IM in other choices na dahil bago mapalitan ng panibagong capital ang isang lugar, kailangan idaan yan sa batas. So, it can be impossible to happen. However, kung merong magpo-propose na maging capital of the Philippines will be Quezon City, pwede pa rin naman siya mangyari. So, it can be L or likely to happen or IM, impossible to happen. So, that can be your answer. So, lahat ng mga sumagot ng L and IM, you are all correct. Ayan. So, hindi lang natin agad-agad na ma-sure. Kasi, di ba, syempre, merong mga basihan para masabi natin na ang isang lugar ay magiging capital ng isang bansa. Okay, let us continue. Tuloy lang natin.
Okay, so our lesson for today is the recording of favorable outcomes and solving routine and non-routine problems in a simple experiment. Katulad ng sinabi ko kanina, simple experiments such as tossing of coin or spinning a wheel, etc. Pwede rin tayong mag-dice. Halimbawa, pataasan tayo, di ba, sa dice. There are how many numbers in dice? There are 6, di ba? So, halimbawa, pataasan tayo ng number makukuha sa dice, tapos siya yung panalo. So those are what we call simple experiment. Now, so let us try to observe this given. Look at the peso coin showed below. It will toss this, if I will toss this coin, which do you think will come out? The head or the tail? For sure, you have already an answer in your mind. Today, we will give learning about recording favorable outcomes and solving problems from a simple experiment. So, pwedeng maging sagot natin ay head, pwedeng maging sagot natin ay tail. Ayan, sabi ni Maher Adrami, ay namali kami, learn from mistakes. Sabi nga, tutor sa English 4. That is correct. We learn from our mistakes. And basically guys, wag tayong mahihiya na magsagot or mamali dahil sa pamagitan ng pagsasagot ninyo, malalaman ni tutor kung tama o mali ang sagot at pwede nating itama agad iyon. Ngayon pa lang yon. Sabi nila, Princess, I didn't fall for it. I didn't fall for it, yan. So, meron daw head, meron daw tail. That is correct. That's one half, no? Pwede kasing tail, pwede kasing head ang maging sagot. Depende sa kung ano lalabas sa ating coin. Pero good thing about it, there are only two possible outcomes na nakikita sa atin sa coin. Yun nga ang ating head or yung ating tail. That is correct. Craiden Aguirre, good afternoon then. Ayan. So, let us continue lang muna. So sabi natin, so suppose a fair coin is randomly tossed for 75 times and it's found that head turns up 45 times and 30 or tail 30 times. So ang check natin sa probability nung ating ginawang pagtotoss ng coin. Sabi daw, there are 75 times of tossing the coin. 75. Siguro ngawit ng kamay mo doon, no? 1, 2, 3, 4, ganyan. Doon sa 75 na pagtotoss ng coins, meron doon na 45 times na nakuha natin ay heads. Samantalang 30 times naman, ang nakuha natin ay tail. That is correct. So, pakita natin ang solution. Sabi sa solution natin, pinakita na yung solution kanina. So, our solution, the number of trials 75, and then the number of times head turns up is 45, while the number of times tails turns up is 30. So tossing a coin is a simple probability experiment to know the chance that either a head or a tail shows up. So sabi ko nga kanina, tossing a coin is a simple probability experiment. So isa to sa mga pwede nating maging paraan para sa pagdedesisyon. There are two possible outcomes. So ito nga yung head at tail. The head and the tail have equal chances to show up because there is only 2, so therefore 50% for the head and 50% for the tail, katulad ng sinabi ni Joshua Passion. That is correct. Very good. Sa kanina, may nagsagot siya na 1/2 daw. The result that either a head or tail shows up is called a success. So kapag nakuha na natin yung sagot, ang tawag natin doon success. So the experimental activity of having a tail or a head is given by this formula. So papakita natin ang formula. How do we solve for the formula? The formula, baba natin, probability is equal to the number of successes or yung frequency divided by the number of trials or the number of times the coin was tossed. So for example, pakita natin kanina sabi sa ating given, can we share the monitor muna for my second screen para makapag-sulat tayo? Ayan. Thank you po. Maraming salamat sa ating director, Tutor Jester. So sabi kanina, there are 45 daw. Makakapagsulat ba tayo rito? Parang hindi ako pala makakapagsulat. I can just write pala using the whiteboard. So, wait lang mag-ano tayo ng whiteboard natin habang pinapakita natin sa ating screen yung ating formula. Yan. So, number of success daw.
Check lang natin habang naglo-loading ang ating whiteboard. Thank you so much sa pag-antabay, Tutor Jester, sa ating director this afternoon. Pwede po ba gumamit ng graph? Pwede rin naman, pero kasi we are talking about probability, so chine-check muna natin, anak, kung ilang percentage ng possible outcomes na mangyayari ito. Okay, so let lang tayo ha. Sabi natin kanina, there are 45 daw, yung head daw will move into 45 times, while yung tail naman is 30 times. Sige po, Jester, pa-check po ako ng ating screen. Pa-change screen po tayo para sa whiteboard natin sa screen. Ayan, thank you po. So we have the head is equal to 45 times at yung tail naman ay lumabas ng 30 times. O mag-ingat dyan na umuulan daw sa Kilamika, Mariel Bernardo. Mag-ingat dyan, anak. So sabi, ang probability daw, ang ating formula ng probability ay, susulat natin yung formula, ang probability ay equal dun sa success over yung total. So ang total nga pala natin, total outcomes natin is 75. Okay. So ayan, pinakita na nila Joshua Passion ng kanila, ni Fier Franco, ni Gabriel Kerubin, at nila, nila Angel. Ganon din ang kanilang mga sagot. So, sa head, ang probability ng head, probability na head ang ating makukuha, ang success ng head, base sa ating given ay 45 over 75. Sabi kanina, 45 over 75, pag dinivide natin ng 45 divided by 75, that is 0.60. At para maging percentage ito, yung ating decimal point ililipat natin papunta sa kanan or papunta sa pinakadulo, and this will become 60%. Ibig sabihin, ang probability ng head, dahil 45 times siyang lumabas, ay 60%. That is correct. Now, let's proceed to the probability of our tail. Okay. Ayun, sabi ni Meher Adrami, sending din daw prayers sa lahat ng mga tiga-Taal. Maraming salamat, anak, ha. Oo, mag-ingat po lahat ng mga tiga-Taal because I think they have alert level 3 yata kahapon. So mag-ingat po tayo mabuti dyan. Romel M. Rosita, magandang hapon po sa inyo. Okay. Well, the probability po ng ating tail, since there are 30 successes outcomes over 75, that will give you 0.40. Kapag minove mo ulit sa kabila, that will lead you to 40%. So, ganun kumuha ng probability. Nakuha ba? Okay, that's correct. Joshua, you are correct. Shaima, tama ang sagot. Tama rin ang sagot ni Sheena Ariola. Siguro si Sheena Ariola ay kapatid ni Fiona Ariola. Si Pierre Franco ay maraming salamat, anak. Ayun, sumagot na si Joshua Pashot. Sabi niya, 40% po yung isa. Okay, that is correct. Very good. Kyle Mirasol, tama rin ang iyong sagot. Kian Anthony Inostro, tama din ang iyong sagot. Very good. Now, let us continue. Minimize muna natin to, ha. So, sa ating, tuloy lang natin ang pagsosolve ng ating probability using our module. Pakita lang muna ulit natin dito. The probability of 2, yung ating tail at head, should always be equal to 1 para malaman natin na tama ang sagot. We were in 60% plus 40% is equal to 100%, which is equal to 1. Sheena Ariola, you are correct. Princess Capello, tama ang sagot. Sabi ni Maher, thank you po, nakuha ko na. Very good. Tama, maraming salamat sa pakikinig na yan. Now, let us continue. How about this one? Let us try to understand our first activity using a color spinner. O, may mga pangalan naman yung ating kulay dyan, ha? Kahit na naka-black and white lang yung ating module. So, spin the spinner. Number 2, we put a mark in the tally column for each color where the spinner stops. Do this experiment 20 times. Add the tally marks for each column and write the number in the frequency column. So, dahil hindi naman natin may spin ang ating module,
ay magbigay na tayo ng mismong value ng ating mga outcomes. Pwede ba yon? Okay ba yon? Thank you. Yes, good afternoon din, Jovelyn Cristobal Rarama, magandang hapon po. Okay, so let's say for example, our value ng blue natin will be 8. Tapos, ang ating red naman ay 4. And then, ang ating yellow ay 8 din. Try nga raw natin i-solve. O sabihin natin 8, 6, and sige, okay na yan. Blue natin ay 8. Ang red natin ay 4. At ang yellow natin ay 8 din. Solve nga natin. Change lang ulit tayo ng whiteboard natin. Ayan, wait lang ha. Ibuburahin lang muna natin ang mga nakasulat para hindi maguluhan ang ating mga magigiting na students. By the way, grade 4 learners, habang nagbubura ng whiteboard si Tutor Abhil, huwag kalimutan na makisama, makilahok, makisaya sa ating ETUlay summer camp. Ayan, kung saan matututo kayo ng iba't iba pang mga skills, yung mga music natin, we have the arts, we have the ETUlay field trip kasama si Tutor Jester dyan. Ayan. So sabi natin na, sulat ko lang muna, sabi natin kanina, there are total outcomes. Total of 20 outcomes. While, meron naman daw na, let's say yung, sabi kanina yung blue daw natin ay 8. Sabi ko, based sa example, ang ating red naman ay 4. And then, ang ating namang yellow nga ba? Baka nagkamali ng tanda si tutor ng kulay ay 8 din. So now let us try to analyze the given. Para makuha yung probability ng blue, we will have now 8 over 20. Ang probability naman ng red will be 4 over 20. While the probability naman ng yellow ay 8 over 20. Now, let us try to simplify. Nakita ko na yung mga sagot kanina ni Gabriel Carubin. May sagot na siya. 8 over 20 can be simplified into 4 over 10. Tama ba? Or, kung by 4, that is 2 over 5. And the percentage will be 40%. Correct. Very good yung sumagot ng 40% dyan. Ang 4 over 20 naman natin will be 1 over 5. And that will give you 20%. While, ang 8 over 20 natin ay 2 over 5. And that will give you 40%. Ayun. Ayun, okay daw, sabi ni LJ. Maraming salamat sa pakikinig ni LJ. Okay, so nakuha ba ang tamang sagot? Sina Ariola, you are also correct. Nakuha ba ang tamang sagot kung paano natin kinukuha ang probability o yung possible outcomes using simple experiment? So, nakuha na natin na. Very good. For us to compute for the probability, success over or the frequency of success over the total possible outcomes. Well, guys, medyo na-late na tayo kasi ng start and we need to end this up for this afternoon. Pero magkita-kita pa rin tayo next week para sa ating Week 8 para sa Mathematics 4. Maraming salamat sa mga nakasama ko this afternoon sa ating Mathematics 4 bilang panghalili sa ating Tutor Mark C. Standby lang kayo dahil maya-maya lamang isusunod na ang ating Mathematics 5. But do not forget to like and share ang ating mga DepEd Facebook pages, ang DepEd Philippines, DepEd Edtech Unit, DepEd TV at DepEd Tayo. At huwag din pong kalimutan na mag-subscribe sa ating official YouTube channel, ang DepEd TV Official, DepEd Philippines Educational Technology Unit. At abangan of course ang inyong Tutor of Hill ngayon na, after nito sa Mathematics 10 para sa ating mga kuya at ate, at sa DepEd TV for Business Mathematics and Accountancy. Kaya naman magkita-kita tayo ulit next week para sa Mathalino Day Friday dito lamang sa DepEd Online Tutorial, ETUlay, kasama of course ang inyong mga ETUlay tutors. Bye-bye! Salamat! Paalam! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw.
Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!